Sa mahigit 5 dekadang pagpapahirap at panlilinlang ng CPP, NPA, NDF sa mamamayang Pilipino, ang mamamayan ay mulat na. Ang nangyari po, nagdyan po sa kuya, sabi ni Sir Lacrio na pigisabing iyaba, nagsabi siya na tatabangan kami, na haling DA, na mataos siya ng banhi, na bilang itanong kansa mo yang uma. Dahil ko po aram na sabi nga na Sir Lacrio na ito pala ang sarong wanted na tao. Nakasapi da sa NPA na mayo kaming pag-aram. Sa bayan ng Ocampo, lalawigan ng Camarines Sur ay inorganisa ang grupo ng magsasaka at itinatag ang grupo na Burunyog, na ang ibig sabihin ay pagkakaisa. Nagduman po sinda sa harong na sabing maurlay-ulay na meeting na pala na mayo kong pag-aram. Na sinasabi ninda na nag-meeting na daa kang dahil ko aram kung anong klaseng pigmitingan. Kaya po, pinayagan ko sinda mag-urulay duman sa harong. Kung aram ko lang po na labag sa gobyerno, isa man po akong tao na mag-akseptan tao na bako man pala sa gobyerno ang kaipuhan na urulayan duman. Lingid sa kaalaman ng mga miyembro, ang obheto pala ng kanilang organisador ay taliwas sa kanilang inaasahan. Punta ka dito sa bahay kasi may meeting nga, sabi ng ganon. Siyempre ang pagkaalam ko kasi sabi, pag di ang sinasabi, bibigay daw ng libreng binhi. Siyempre ako naman, nag-aasa na hindi naman mahihirapan, libre naman yun, mag-ian sa bulsa namin kasi hindi na kami bibili. Ngayon pumunta ako, sabi nandun yung Victor na yun, tsaka yung alias Gabi ata. Basta Gabi sabi nun, si Gabi. Yung nag-meeting kami, hindi ko alam kung ano yung mga sinasabi. Sabi daw yung imperialismo, ganun-ganun yung kontra gobyerno yung mga unang-una kasi sinasabihan, alam daw namin yung dalawang gobyerno. Umpisa na yung meeting niya, imperialismo, mga terorismo ata yun. Hindi ko lang maintindihan. Bago mag-25 ata ng December, nagbigay ng relief. Galing daw ng DA. Pero bago yun, nagrally kami ulit. Sabi nun, magrally daw ulit, sasama daw. Kasi siguro siyam ata kami sa isang jeep. Yun doon, may iba, may hawak ng mga card. Hindi ako naglapit doon, hindi ako naghawak. Nakikinig lang ako. May sumisigaw na ibagsak, ganun-ganon. Sa akin, pinapakinggan ko lang kasi hindi pumasok sa isip ko na ito pala, MPA, yung kasama namin. Hindi talaga yung pumasok sa isip ko. Tapos pagkatapos uwi kami, siguro 2:00, uwi na kami. Biglang nagsabi sa akin na may relief daw kami. May binibigay daw ng relief galing DA. Di siyempre, punta din ako doon kila Kagawad Flores, pumunta din ako, kukuha din ako ng relief. Pinagsalita ako nung galing daw yun sa Tabang Burunyog, tapos galing yun sa University Ada. Di ko lang sure kung ano yung university na sinasabi na pinasalita sa akin. Nakabidyo nga ako. Yun lang sinasabi. Tapos binigyan na ako ng pinapirma ako doon. Siyempre pirma din ako Sabi ko niya ko, ano niya ko ining inabutan tang ini ho? Sabi ko naman sa barkada ko. Niya ko, kala ko baga niya ko, di ang dudumananta. Tanya ko, ako niya ko, bilang SK, kagawad kang barangay Hibago, taro man akong paraoma, kaya ako minibatay mo niya ko, na mako aning binhi. Tapos, inabutan kami ning illustration board. Ano niya ko ini, garo niya ko, rally niya ko ini. Parehas man po kami nagngaranganga pag abot mi duman sa Kapitolyo, na rally na po pala sa abutan mi. Parehas pa lang po niya kami mga taga digdi sa Barangay Hibago, nagkarulo ko, bako man palan banhi so makukuha mi duman. Ito palan, panluloko man sana. Bako man palan binhi so kuanan mi. Ang desperadong hakbangin ng pag-organisa at panlilinlang ay nabulgar ng pangalanan nila ang kanilang organisador na si Victor Pahate.
Si Victor Pahati ay kilala bilang isang miyembro ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Its biggest component organizations are Kilusang Mayo 1, the Pambansang Kilusang Magbubukid, which is the Kilusang Magbubukid ng Pilipinas or KMP. Base sa datos ng 9th Infantry Division sa Rehiyong Bicol, ang pamunuan ng CPP, NPA, NDF ay pabagsak na. Kaya naman hindi nakakapagtaka na gawin nila ang mga ganitong desperadong hakbangin. Sabi ni Sir Creo, pumunta kayo ulit dito, susulat kayo ng bilang ano nyo sa isip nyo, susulat na kamo na kayo hindi na sasali sa ganyang mga organisasyon no, kung hindi galing dito sa barangay. Noon, yun na, doon kami nagkausap ni Sir Creo. Doon naliwanagan yung isip ko, doon gumian yung dibdib ko. Sumusumpa talaga ako na hindi na ako sasali ulit. Ang Retooled Community Support Program ng ating pamahalaan ang siyang naging daan para matulungan ang mga kagaya nilang biktima ng panlilinlang. Dakulang pasasalamat ko po sa Philippine Army na kung dahil sa inda, siguro po na brainwash na kami. Siguro ngunyan sa panahon na ini, saro na kami sa grupo kang NPA na dahil may pagkaaram na miski palan ang isip mi, tiglalaso na ninda. Kaya dakulang pasalamat po sa Philippine Army. Doon ako naliwanagan, doon ang laking pasalamat ko sa grupo ni Sir Creo na ako nakatulog ng mahimbing. Para po sa hindi pa po nakasali sa ganyan, hindi pa po nakaalam sa mga ganyan. Wag na po kayong, basta pag alam nindong burunyog, wag na po kayong basta-basta sumali. Kasi iyan po, walang maidudulot na maganda sa pamilya nyo, walang maidudulot na maganda sa isip nyo. Lahat po iyan, ano po sa inyo, pang linlang para po kayo makakasali sa kanila. Ngayon po, dakulaw po ang pasalamat ko, lalong-lalo na po kay Sir Creo na ginibo niyang maging maray, asing pinaliwanag niya sa muya, kung anong tama, kung anong sala. Kaya po kami ngunyan, nangangako na mayo na po kaming akseptaro na tawos sa muyang pagsadiri na rin nag-aaraman sa muyang kapitan. Sila ang ating magsasaka. Sila ang salamin ng kasipagan ng bawat Pilipino. Tulungan natin sila. Ilayo natin sila sa mapaminsalang CPP, NPA, NDF.